Hi! Isang malaking kamusta sa inyo dyan at welcome sa ating channel. This is Ram PH. Gumagawa ako ng mga guitar tutorial at mga vlogs. Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kakalimutan na i-like ang video, mag-subscribe sa channel nito, i-hit yung bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Ang tutugtugin natin or aaralin natin ngayong araw ay Diyos ka sa amin. Ang gagawin natin, yung unang part ng video, guitar playthrough. At yung pangalawang part ay step-by-step tutorial. Pagpasensya na yung boses ko, hindi ako ganun kagaling kumanta. Pero try natin. Okay? Let's start.
Okay, let's start sa intro. Ang chords natin sa intro ay meron tayong chords na E. Meron tayong chords na C sharp minor, B, and A. Ang counting siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, strumming pattern, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, down. Tapos may tweaky dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung pagdating ng C sharp minor, tapos down, down, up, down, down, down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang strumming pattern natin doon, down, down, up, down, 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 up, down, down, down. So, yung part ng C sharp minor in B, pwede natin siyang down, down, up, down, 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 up, down, down, down. So, A to A. So, sa part ng C sharp minor in B, down, up, down, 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 up, down, down, down. Okay, let's proceed to verse. So, ang verse natin ay meron tayong E, A, B, E. Tapos, A, B, C sharp minor, tapos D, A, E, and B. So, yun yung buong pattern ng verse natin. So, Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay samot at wagas. So, ang chord pattern natin doon, down, down, up, down, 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 up, down, down, down. Okay? O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. 3, 4, 5, 6, 7. Verse 2. Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y tataas sa buhay ko. C sharp minor. Sundin ang loob mo, ipaninig ang nais ko. Sumiingay yung aso. So, pag naririnig nyo yung yung song, meron lagi siyang counting, lagi natin daan na meron yung counting para hindi kayo malito sa paglipat ng chords niyo. At try nyo lang sundan yung chord strumming pattern natin na down, down, up, down, down, down. Okay, verse. Tapos na tayo sa verse, punta tayo sa chorus.
So, iparinig ang nais mo. Tapos yung nais mo, 8 counts yun. Nais mo, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chorus sa lahat ng panahon. Okay, chorus chords natin ay E, C sharp, I, F, G sharp minor, A, and B. Tapos, ulit lang, E, G sharp minor, A, and B. Tapos, pababa. G sharp minor to. Tapos F sharp minor, G sharp minor, A, and B. Tapos balik sa E. Okay? Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Kariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. G sharp minor, F sharp minor, G sharp minor, A. Pagdating doon, tapos babalik ng chorus, ay ng verse. So, aming ama, into verse na tayo. Tapos, oh Diyos, yun. Pagbabalik siya ng intro, tapos pabalik ng verse. Pero kung chorus lang siya, so, pansinin nyo, iba rin ang chord pattern sa chorus kasi sa lahat ng... Dahil palipat siya ng mabilis yung paglipat ng chords. Yan. Sa lahat bago, chorus chords. Hindi nagbabago, Diyos ka sa amin, aming sandigan. Ka sa amin, Panginoong Jesus, naghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Tapos ng ating video. Kung may natutunan ka, huwag kang makakalimutan na mag-like, mag-comment at i-hit yung bell, subscribe button para updated ka sa lahat ng mga bagong video na gagawin pa natin. See you!